Wow! Welcome to Dynoboy TV. Again, ano naman tayo, quick review para sa 2022 model ng Beta na gravel bike. So, ito, maganda-ganda tong gravel bike na to. Pwede nyong gamitin kahit saan. Kahit pumunta pa kayo ng Luzon, Visayas o Mindanao. Kahit sa ibang universe, kaya nyong gamitin to. Basta't kaya na katawan nyo. So anyway, let's go and review na natin to ng mabilisan. So eto si Beta na gravel bike. Ang kanyang top tube, kung makikita nyo, glossy yung ginamit sa kanyang paint finish. At ang nakakatuwa rito, yung kanyang mga decals, parang pag tinatamaan ng ilaw, ayan, nagkakaroon ng parang mga violet, mga parang shining, shimmering, splendid yung nangyayari. Tapos sa kanya namang down tube, ICR na rin siya, kabilaan, kung makita nyo, at yung malaking pangalan ni Beta. Pagka tinatamaan siya ng ilaw, nagbabago yung color nung kanyang logo. Dito na yan, meron ng lagayan ng tubig. At dito naman, may lagayan ng red horse para sa mga lasenggo. Tapos, ito yung kanyang mga stickers, yung size ng kanyang frame. Yan, makikita nyo. So, sa aking pagtingin dito, ito size 51 para sa aking tansya. Quick release na rin. Ang kanyang seat clamp, ang kanyang seat post ay alloy na. Pagdating naman sa kanyang saddle, Beta, at ang ginamit na material sa kanya ay synthetic leather. So maganda, waterproof. Pagdating naman sa kanyang chain ring, nakatubay siya na Beta rin. Yan, hindi siya masyadong tunog mayaman para naririnig nyo sa kanyang hubs. At ang ginamit sa kanya na group set, actually hindi siya group set medyo chop suey siya ng konti. Ang ginamit sa kanya ay Sensa na 9 speed. Okay? Pagdating naman sa kanyang mga chain wheel, so naka 50-34 na siya na chain wheel. Dito sa kanyang down tube, nakalagay Conquer. So Beta Conquer. Tapos of course, gumamit siya rito ng RD na Sensa. Ang kanyang model. Ganon din dito, 9 speed ang kanyang cogs. Naka-mechanical na rin siya na brake system, 160mm yung kanyang rotor disc. Of course, bolt type, cassette type na ang kanyang hubs. Sa hubs naman, ang ginamit sa kanyang hubs, ayun ang brand ng kanyang hubs. Kung makikita nyo, yeah. At of course, dito naman sa kanyang gulong, hindi siya ginamitan ng branded na gulong. So ang size ng kanyang gulong, anong size ng gulong nito, Marcia? 35C. Yan, 35C, 700 by 35C. So walang brand yung kanyang gulong. Ang fork naman niya, sexy. Though nakikita mo pa yung kanyang mga dugtungan ng welding. Sa kanya namang head tube, straight tube lang siya. Straight tube, at ginamitan na siya ng seal bearing na headset. Sa kanya namang STI, naka STI na to. Ang ginamit sa kanya ay Ignite na pang 8 speed. Okay? Ignite model. Tapos yung kanyang drop bars ay size 40. Alright? Medyo malapad na hawakan dito. Alloy na rin siya. Ang kanya namang stem ay alloy na rin. Makikita nyo, this is roughly like 50mm, mga ganyan, 45 ang haba. At of course, yung kanyang pedal ay plastic, ball bearing pedal. Yan ang stock na kanyang pedal. So ito ay nagkakahalaga si Beta Half Moon
Honker ay nagkakahalaga ng 12,800. Alright? Kayo mga bayaw, para sa 12,800, anong masasabi nyo? Sulit na ba si Beta Half Moon 2022 gravel bike para sa inyo? I-comment nyo na lang yan sa comment section sa baba. Lalagay ko na rin kung saan shop to para makita nyo at mapuntahan nyo si Beta Half Moon. Alright? Thank you very much and peace out.